kailangan nyo ng bottle spray and gin. So, for this 6x3 or 6x4 inches cake, ang ginamit ko is 1 tablespoon of gin. Actually, sobra pa nga yun eh. So, pwede na siguro kahit mga 1/2 tablespoon lang. Yan, so dinagdagan ko lang ng konti kasi may mga natapon na nagsalin ako sa bottle spray. For the food color, ang gamit ko is gel food color. So, Christmas thread. Then, I think 1/4 tablespoon lang yung nagamit ko dito. So, tansya-tansya na lang guys. Kung sa tingin nyo enough naman na yung nakuha nyo, okay na yun. Ilagay nyo na yung food color sa bottle spray nyo. So, advice ko pala dito guys is gumamit kayo ng disposable gloves and mag-face mask kayo pag gagawin nyo tong technique na to. Kasi yung food color is nagmamansya siya sa kamay. So, yung akin is matagal-tagal na tanggal. Then, yung mask naman, para hindi nyo maamoy yung gin. Kasi medyo matapang siya lalo na pag ini-spray na. Pag nalagay nyo na yung food color, i-shake nyo lang para mag-mix yung gin and yung gel food color nyo. Pag ready na lahat, yung cake and yung spray, pwede na kayong mag-spray sa cake nyo. So, kailangan may distance yan sa cake. Dapat hindi siya masyado malapit and hindi rin masyado malayo. So, I think okay na siguro yung 5 inches na distance. Then, ang gawin nyo pala guys is i-coat nyo muna yung mga white parts pa. So, as much as possible, pag nag-spray kayo, huwag nyong doblehin yung coating or yung pag-spray nyo. Kasi may tendency na pag na-doble, syempre magda-darken yung color. So, baka hindi na maging even. Ayan. So, don't worry guys, kasi safe naman to. Kasi nag-evaporate yung alcohol. So, may nabasa din ako na parang habang ini-spray daw natin yung gin, is nag-evaporate na siya. Then, in terms of aftertaste naman, so, tinanong ko yung customer ko, yung umorder nitong cake, kung may aftertaste pa. And sabi niya, wala naman daw. So, wala siyang aftertaste and safe siya gamitin. So, after nyo spray, i-store nyo lang siya at room temperature. Huwag nyong i-ref guys, kasi may nakita ko sa baking group, ni-ref niya yung cake after niya i-DIY spray. Ang nangyari is nag-moist. So, yung food color niya is napunta siya sa board. So, parang natunaw siya. Pahaba lang guys, so make sure yung cake nyo is naset muna yan bago nyo ilagay yung ibang decorations. So, kailangan mag-dry out muna yung icing nyo.